Mahigit 200 milyong piso raw ang nawalang kita ng Bureau of Customs dahil sa tigil delivery ng mga trucker sa Maynila bilang pagtutol sa truck ban. Ayon sa mga trucker, asahan pa ang mas malaking epekto ng kanilang protesta sa mga susunod na araw. Makibalita tayo kay Sozi Alamban. Patong-patong na ang mga container van sa North Harbor sa Maynila. Hanggang ngayon kasi, maraming trucker pa rin ang hindi bumabiyahe bilang protesta sa truck ban sa lungsod. Sabi ng mga trucker, hindi biro ang kanilang truck holiday. Araw-araw, nasa 2,500 container van na may kargang iba't ibang produkto ang dinadala sa naturang port pa lang. Kaya kung magtutuloy-tuloy ang protesta ng mga trucker, tiyak na matatambak daw ang mga container van at unti-unti nang mararamdaman ang epekto ng protesta sa merkado. Marami dyan, mga raw materials na kinakailangang i-process dito sa atin, so nababalam, no? Ano ngayon ang iisipin ng, let's say, yung exporter na nagpo-process ng kargamento yan? Mukhang mahirap na yata magnegosyo rito. Hindi dito sa Maynila, kundi dito sa Pilipinas. Eh baka lumipat na kami sa Myanmar o kaya Vietnam. Ikalawang araw na ngayon ng truck ban na epektibo mula 5 AM to 10 AM at 3 PM to 9 PM. Ang mga trucker nakatenga sa mga pantalan. Dalawang gabi na raw na nanatili roon ang ilan sa kanila. Malaking kawalan yung ganyan na binibigay sa aming palugit. Oh, bakit? Dahil po sa mahabang oras naman yung binibigay na truck ban. Paano naman yung mga pamilya namin? Kaming mga maliliit kami ang nahihirapan sa ginagawa sa amin dito sa lungsod ng Maynila. Kaya sana naman punong lungsod, unawain mo bilang isang driver kami na dito kami kumukuha ng pinakakain sa aming mga pamilya na ngayon kami nakatunganga. Ang hiling ng mga trucker, ipagpaliban muna ang pagpapatupad ng truck ban at pag-usapan ito ng maayos. Kung maaari rin daw, iparehas na lang ang truck ban ng Maynila sa kasalukuyang window hours ng MMDA truck ban sa EDSA. May ilang kalsada rin sa Maynila na hindi na pwedeng daanan buong araw sa ilalim ng truck ban ng lungsod. Pero hindi nito sakop ang mga truck na may kargang perishable goods at produktong petrolyo. Nanindigan ang lokal na pamahalaan sa nauna nitong desisyon. Malaki raw ang perwisyo ng mga truck sa traffic. Plano ng lokal na pamahalaan na alisin na sa lungsod ang bagsakan ng mga cargo at kalakal. Ang Batangas Port ang planong gawing bagsakan ng mga kalakal na papuntang Katimugang Luzon, habang sa Subic Port naman para sa mga papunta sa Hilagang Luzon. By transferring it to the Batangas Port and Subic, okay. So it will take 6 months before that can be realized. Hindi po talaga kami after sa pera nila. What we're after is the discipline. Sozi Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.